Jumar. Super fam, abot na gyud ko na birthday akong basa So super fam mo na ang birthday oh. Wave Jin, wave. Muna yung birthday ko sa nako, pareha mi kadagpoon ko ba. Pila edad ni mo ron Jin? 23 na. Wow! Walay uyab. Pero na ako nakita ang frame sa cellphone. Barinig kita sa mukha eh. Basta na birthday na ganay balon o cake. Ha? Uy! Wala may balon. Wala makamagpalit ng cake. Wala may cake. Nahin na nga o diri sa pagpapang o mga kusgat. Nakakikas ba lang kaya? Oh. Yahin makagi. Ay, wala. Rano? Diretso na ko dire? Tao. Naibatang giduyan ang super pa mo. Ayaw. Nasa si mama. Ay nako, ane. Ni boy audit naman nampi, di na mo lantaw sa kamera kay ito nagtaman. Kana siya itagsagya po na kuna siya kanang laki. Ano ba yi anak asawa? Ay, tasa ginoon. Wala naman itong sa bus light. Tingnan lagi. Super pa mga unami. Ihaw na siya. Ay, asa pa music! Mag-guess! Asa pa music! Ang vlog! Nag-video din sa gato. Ay, makapiright na si YouTube. Dili ma... Isa ka pa music DJ. Nga ako nami. Kung grupo o, kanang gagmang duha. Kasi kung kuyog. Isa ka dulo-dulo ba? Isa sa kayo nagkita. Ikang ogsi. Lapay ogsi. Ay, epil. At epil. Ganda siya. Mga pinalit na ako. Mga burong ako. Asa na yung kalita? Sa? Saya rin pero. Halo, so. Manok, super pangob. Manok nga kuan. Broiler din na po yung Bisaya. Very good things sila na nang gawa. Kaya lapit sa bakong asa. Kasa na yung ano dito. Di wala siya makuha. Pero hindi ko kapitan. Ba't sabi sa loob Uruguay? Amat siya rin dabulok mo pang-aboy. Tapos na naman yung pang-aboy. Asli sa bakal. Dili. Matulog mo ito. Oh my God. Korean natin yung magbanghiran. Wala may lansa. Maglanay ko gahapon na ito sa inyong haagi kay may lansa ko lang naman ginamit. Oo. Nakalimot mo kaya magkakong plano. Walay unod. Ang gulo to. Ulo. Kanang ulo, lami ako na ulo. Ulog manok. Unod ama. Ano na dito sa una? Sa Tagalog. Muna yung birthday off. Bakong tawo ba? Ano kami? Wala cake. Wala din. Wala cake, wala balon na.
Wala Charles niya? Ano ko to ng kuhan? Dito kasi lalong po. Ano ka ha? Pasal lagi kan dia sila. Sila na itong dumar si Charles. Ano ka na naon? Zumar. Si Charles po tan ah. Ano sila pwede sige dula sa mama? Ah, boy. Mas lang mama. Parang may naamoy ako hindi maganda. Sino? Super farm. Humanamig kaon busog-busog na yumi. Sobrang ko. Ikaw mabusog na sama. Ulang pa. Kaduha. Ayoko. Kamuto super farm na busog na yumi. Ay, hangin kita. Wow! More to siya super farm. Don't forget to subscribe.